Welcome to Jollibee. Chicken chocolate fries and spaghetti. Chicken chocolate fries and spaghetti. Chicken chocolate fries and So, dito nga tayo sa Jollibee. Ayan. Sa mga masisipag natin crew. Ah, diba? C1. Coke. Tatlong order po. Tatlo. Take out. Nakakana lang po yung Coke. Okay lang. Okay, sige. How much? 150. Friday, Jollibee. Sisi? Anong card lang po? Thank you. One take away. Yan, mga Korean Hong Kong. Here. Oh, Burger to fries. thanks. Hindi ko lang inabot. On we will go. Excuse me. You want kita drinks? Yeah. Jollibee. Oh, diba? chicken chocolate fries and spaghetti. Yan, nakakapila sa Two-piece Jollibee. chicken chocolate fries and spaghetti. Two-piece chicken chocolate fries and Oh, diba? chicken chocolate fries and spaghetti. Jollibee ng Hong Kong. Jollibee. Ayan. Mumukbang po kami. Ito, late lunch na po.
dito, kaya pupunta tayo sa taas. Ayan. Ala! Ay, my God! Saan? Magawa tayo. Magawa ta! Ay, magawa ta. No, dito. Kasas! Isit. Kami saan? Kanyang dito? Dahil. Nga, nagpa. Siap na ko. Nakuan mo ga. Pakasat na dito. Sumagat na. Kitsa pa lagi tili nga. Tinagi nito. Agtak-agtak-agtak ah? Nga. Magawa na? Dati ako nakansin niya. Uy, so, ayan po. Lumipat po kami ng place. Tutuloy namin ang pagkain namin. Ay, natapon ulit. Natapon to. Ikot man lang. I-ano mo na lang. Isabaw mo na lang gano'n. Ay, true. Ito ba? Isabaw mo lang ang asan. Sandap na. Ang maibol lang. Ay, kikilamay ko. Ay, bastos. Ano lang tayo? So, ayan. Tayo na lang kami. Sumaday sa Jay. Oh, diretso na ako. Pulis. God. Very hot. The weather. Sarap ng Jollibee. Sobrang init. Okay lang. Ang init. Kain tayo. Ba? Nakapayo na kumakain. Wala kasing gloves, kaya ang hirap ano. Gusto kong magkamay. Ayan ang ating foods. Chicken Joy. Kasi natin. Gosh. Kakamay na lang ako. Hirap kumain pag ano.
anuhin. Kasi plastic yung ano. Ayan. Ang ating ulam. Chicken. Chicken Joy. Diba? Ay, nako. Gusto ko ng magkamay. Jollibee dito sa labas. Init. Hindi ko mabuksan yung coke. Ayun kasi ako. Hindi, ito. Ay, baka ano. Baka pumudot. Detanik ko. Napis ka na? Dapat yung chicken. Kadupay? Yung chicken mo? Ikaw mo yung antikon, food ni insan. Oo. Ha? Kahit sa rita? Uy, nayapuhan. Magdimasalan day? Kado talabisin? Ayan. Kamay nilang ako. Kulang yung kanin. I win. Init. Ay, nako. True. Hmm? Police. Stop. Ha? Oo nga. Baka nag-chat yun dyan. Nag-chat na dyan ko na ko. Ang garod.
Pinagbayag ng mitin? Hmm. Ha? Hindi man dyan atin san. Di na pa ang tatang. Di na pa ang tatang ay tatang? Ayan, di ko nga di. Di na lamigis. Burn. But-butang baka maikwa. Mabisngat yan na tayo. No. And done. Hinulang sa kanin. Well done. Ha? Kabit sa plastic ka? Ikok na din na bangis gaya? Nabangis ka nito? Nabanglos? Oh? Nakangkapay nito niya, diba? Bastos nila nagla. Unggaro. Ano? May kadang init. Sobrang init. Nakakahilo. Ha? Hmm? Alam mo si Baga. Parang takot yung dry tama. Bunya? Pansit? Ha? Parang dapat na gawin
bawal tagtugaw, Jay. Bawal tagtugaw, Jay. Mato. Hindi alam mo lang